first day na we're not having this harsh winter wind. Yeah, let's take a look outside how green it is now. See? And it's nice to see some colors now. Green na siya. And not that cold. You can go out just with a thin jacket. Here's my favorite art curtain, coconut curtain. Para may Philippine feel. Kitchen maliit lang siya. But you can see the outside na. Yan, really green siya. Kahit saan green. Okay, silip tayo sa labas. All green. Spring weather. Forest yun. Tayo. So, yan ang forest. Yun, forest. Small forest. Doon actually pumupupo yung mga aso. Okay, for our lunch, for my lunch, day off ko ngayon, kaya I have time to cook. Kaya, of course, I need to treat myself. Kaya, bumili ako ng crabs. Yan, dalawa lang kasi asawa ko ayaw niya ng crabs. For him, it's like, parang ang hirap daw tanggalin ng meat. Kaya he doesn't enjoy it. Pero ako, gusto ko yan. And usually, niluluto ko siya sa gata. But today, I'll just make a stir-fry crabs with kale. Pwede rin siyang spinach or kangkong. Pero I'm trying for the first time kale. And then with olive oil, white wine, cornstarch, soy sauce, and then garlic, ginger, and onion. So, mahalagang hugasang mabuti itong crab ha. Usually, binuboil ko siya. Pero this time, kasi stir-fry nga, hatiin ko lang siya. And then, i-deep fry natin. Okay? So, let's see. Ayan. So, mahalagang hugasang mabuti yung crabs. Ayan. Hugasan ko siya. Minsan, niluluto ko siya ng buo. Minsan naman, niluluto ko siya na hati na siya. Pero ngayon, mag-aano ko, stir fry. I forgot the ginger. May ginger din ito dapat, ha? Lalabas ko yung ginger. Pero now, hugasan mabuti yung crabs. Ang laki, di ba? Hello, everybody! Okay, so itong shell, gagamitin ko siya for relleno. But hindi ngayon, kaya tatanggalin ko lang siya. Yan, tanggalin lang natin. And ayan, nakita nyo, oh. Dapat matanggal natin itong parang intestine ata ito. Sabi nila liver. And siya nag-accumulate yung, ayan, oh. Siya nag-accumulate yung mga toxin. Minsan, kinakain ko siya pag luto siya. Pero this time, parang masyado siyang madami. Kaya tatanggalin ko na siya, ha. So, and then ito din, babae ata ito kasi pabilog, pero pag patusok ata, lalaki. Okay, so tanggalin din natin yan para mas madali yung pag-cut. Ito din, ito yan, no? Yung gills, ha? Tanggalin natin yan. Parang payat ngayon tong crab na to, ha? Usually, mataba yung nakukuha kong crab. Pero ngayon, parang payat siya. Anyway, just enjoy whatever we have. Yan. Tanggalin ko ito ha. Yan no. Tanggalin ko siya. Minsan kinakain ko siya pero ngayon tanggalin ko siya. Okay. Linisin natin siya. Hugasan natin. Yan. Para matanggal. Makapit siya. At fresh na fresh. Okay. So, okay na siya. And then, i-cut natin. Mahirap siyang i-cut.
Kasi wala akong itak. Pero ito ginagamit ko yung sa mortar and pestle. Yung pang dikdik. Yan. Okay, 1, 2, 3, go. Cutting into half. Ouch. Ingat din kayo ha, kasi may tusok-tusok tong leg niya. Para, ayan no, may mga patusok. Kaya mag-ingat na rin kayo ha. Okay, so cut into half. Ganon din yung kanyang binti. I-cut ko siya. Then, one more. So, pwede pa rin natin itong i-cut into 2, actually. Okay. So, i-cut ko into 2. Okay, get ready. Ingat lang po sa mga kamay. Mataba rin siya. Ayan o, mataba rin. Okay. Ganon din gawin sa isa. Cut into 2. Ingat lang sa daliri. Okay. Okay. Very good. Ganon din gawin natin sa isa. Okay? Naku, parang ang sarap nito oh. Yan oh. Parang lulutuin ko rin ata siya. Although we should not eat it regularly ha. Anyway, just once kainin ko siya. Luluto ko siya. So, ang tatanggalin ko lang dito yung gills ha. Yan. Yan. Parang plastic ha. And then, hatiin uli natin sa dalawa. Sorry, Mr. Crab. Okay. Cut into 2. Ayan, nalimutan kong tanggalin itong ilalim. Tanggalin natin siya. Ayan, then. And then, cut into 2 again. Pag mataba siya, pwede nyo i-cut into 2. Pero kung tingin nyo hindi naman mataba, kahit 1 na lang siya. 1 piece. Ayan. Okay. Kung wala kayong pantiktik, gamit ko yung rolling pin.